So, hi! Say hi, Holly! Hi! Dito na kayo sa kusina. Popo. Ha? Popo. Papo? Yeah. What's papo? Popo. Ewan ko ano sinasabi mo na naman sa akin, Holly. Hindi na naman tayo nagkakaintindihan. But anyway, dito tayo sa kusina kasi nga, di ba, birthday ni Jan. Request ni Jan, gusto niya raw ng baked potato. So, mag-baked potato ako, tapos siya steak. Tapos kami ng mga bata spaghetti and chicken. Chicken. Fried chicken. Fried Okay. chicken. Sit down na, oh. So, babalatan ko lang to. Naligo na ako kasi naglinis ako bago ako, tawag dito, dito umupo. Naglinis muna ako and naligo. Eto, mamaya pa ito maliligo. Kasabay niya si Daddy. Oh, come on. And yung boys, huwag naman kulit-tuloy na upo na para na tayo, oh. Anong oras na? 12:30 na. Unahin ko na itong lutuin kasi ibibake ko to eh. Para masat na siya later. Okay? So, balatan ko lang to. Ang gulo na naman ng natin, cooking vlog. Kasi si kulit, oh. Oy. Get your cooking stuff in your kitchen. Hurry up. Come on. Go get it. So, you can mix here. Go. Go. So, ayan. Balatan ko lang to and then balikan ko kayo, ha? So, ayan na siya. So, hindi ko pa rin nabalatan kasi tinawag niya ako. So, okay? Okay. Mind your own. This is my work and that's your work, okay? Okay. Opo. Okay. So, balatan ko lang to. Ayan, nabalatan ko na yung... Potato. What's this? Potato. Ang daldal niya. Kanina pa siya salita ng salita. Yum, yum. Yeah, it's not cooked yet, Baba. It's still raw. So, eto yung potato. Nabalatan ko na siya. Pito siya. Kasi, depende yan sa'yo kung gaano karami gusto yung gan. Kasi kung ilan din naman ang kakain. Kasi si Jan lang naman ang kakain ito. Tsaka minsan, tumitikim din yung mga bata. So, pito nito. So, hugasan ko to kasi slice ko siya ng paslan. Mama, ipakita ko sa'yo. Hugasan ko lang kasi etong isa, oh. Eee, yucky. Kinain mo ngayon. Cornflakes. So, ito, ganito kapal. Pakita ko sa inyo mamaya. Hiwain ko lang muna to kasi etong isa, baka mahiwa ko ang kamay ko kasi yung isa dito, binigyan ko siya ng potato. Ayun sa niya. Oh, hinihiwa niya. Para hindi. Oy, that's enough! Oy! That's enough. Ah. No, Baba. This is for Daddy. Diba? Ang kulit. Ayan. Oh. Sa'yo na yan. Are you happy now? No, Mommy happy. Mommy happy? Yeah. Okay, how about Holly? Happy today. Oh, happy. Yeah, happy duck. Happy Sak. Yeah. How about Daddy? Happy daddy. Happy Daddy. We are happy family. Ma, happy Dewey. Okay. Diba ang daldal? Gagamit pala tayo ng sibuyas. Itong onion. Sibuyas. Sibuyas. Yes, sibuyas. Pwedeng red, pwedeng white. Meron na lang kasi ako red. Gusto ko sana white. Pero kung wala, pwede rin red. So, ito yung aking gagamitin today. So, yun. Kasi spread natin siya dun sa potato, sa baked potato. Right, Baba? Say, opo! What? Nag-worry siya kasi yung sibuyas, pag naghihiwa ko ng nitong sibuyas, itong red, lagi akong pinapaiyak. May alam ba kayo kung paano to hiwain na hindi kayo iiyak? Si Holly tinatawag, what's wrong, Holly? What happened to Mommy? Mommy, bake. Huh? Mommy bake. Mommy bake? Bake. Huh? Bake. Mommy cried. Mommy cry? Yeah. Why Mommy cry? So, ayan, nihiwa ko na hindi ko na masyado na kasi ayan, oh. Eto, ganito lang yung pagkahiwa niyan. Yung pabilog. And yeah, kung may alam kayo kung paano hiwain ang sibuyas na hindi kayo iiyak, please comment down below. Yeah? Ito. Okay. This one. Yeah.
Kasi eto, nahiwa ako. Nahiwa ako nung pagdating nila, umiiyak ako. Kasi, ayan na yung nahiwa pala sa akin. Okay na siya, pero may ano. Oh, yes, Baba? Heal. Yeah, it's healing. It's already okay, Baba. So, ayan. Nahiwa na natin yung potato natin. Potato, patatas. Patatas and yung sibuyas. So, ilayo natin yung sibuyas. What? Ano? Ilayo natin yung sibuyas kasi grabe siya. Pinaiyak niya ako. So, kailangan natin ng ganitong bowl para sa gagawin natin. Abo. Ano na si Holly? Nawawala ako sa Holly. Yeah, wait. Eto, kailangan natin ito para dito sa ating cream. Kasi ito yung ano na naman? Naririnig niyo siya. So, ala Holly, nawawala na si Mama. Take to. So, shush. Or you're going to your bedroom. Ayan, kukuha tayo ng bowl. Kasi para dito sa mixture ng cream natin. So, kailangan natin ng sour cream. Ito is, ano to? Ilang grams? 300 grams nito. So, ito kasi inuubos ko yan. Pero bahala kayo. Depende rin sa inyo. Tapos, isang thickening cream or cooking cream. Ito is, nabawasan na to. 600 ml. So, depende yan sa akin kasi depende sa consistency na gagawin kong sauce. Sauce talaga. Tapos, kailangan natin ng black pepper and salt. Ayan, magkahalo na sila. And garlic powder. And eto, ang pinaka-importante sa recipe ito is etong French onion. Yung kinuha kong brand is Continental. Pero pwede naman kayong gumamit ng kahit na anong French onion. So, eto yung pinaka-importante po. Tapos, kailangan natin ng sugar. Kasi ako naglalagay ako kahit konti. Yung parang kurot, pinch of sugar sa mga linuluto ko. So, kailangan din na pinch like this. I will pinch you. So, ayan. So, eto, unahin natin. Don't pinch, mommy. Magulo po ang ating cooking vlog. And make sure na mayroon kayo katabi laging ganito para hindi makalat. Kasi yan ang ginagawa ko. So, ubusin ko tong sour cream. Ano? Nakikita niyo ba? Sandali. I-ano ko kayo para makita niyo. So, ayan. Tapos mamaya magluluto ako ng spaghetti and chicken. Chicken. Yeah, I think I need a spoon, love. Can you get Mommy a spoon? Please, get Mommy a spoon, please. Para may silbi ka dyan. Maggie? Yeah, Annie. Please. Okay, thank you. Oh, Mickey. Ayan, kinuha niya si Mickey. Yes, Mickey. So, kailangan... Oh, are you alright? Sorry. Be careful. No, don't. Come on. So, ayan, wala na siyang laman. So, inubos ko tong 300 grams. Pero, depende pa rin kung gaano karami ang gagawin nyo. Yung sa akin, yung patatas is 7. Na tamang size lang. 7. Ha? And, eto, hindi ko, pa konti-konti nito kasi depende. Ayan, tingnan nyo lang ha. Ayan. So, hindi ko siya inubos. Are you alright, Baba? Ilayo ko yan sir kasi for sure. Tapos, kailangan natin ng garlic powder. Ayan. Garlic powder. Say, garlic powder. What's that? So, ganyan. What's that? What's that? Vicky. Vicky.
salt, and black pepper. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. So, 20 ganun. Kayo nang bahala. Ma, what's that? Depende sa inyo, ha? Ma, what's that? This is cream. And kailangan din natin dito ng cheddar cheese. Mamay, nasa cheddar cheese. Dapat pala kinuha ko na siya. Mamaya na lang. Ma, what's your book? Wait, Baba, wait. Tapos, eto yung French onion. Ubusin tong packet na to. So, dapat meron kayong katabing plastic para hindi makalat. Ha? What's that? This is cream. And this is asukal. So, Ma, what's that? Baba. No. Kuha tayo ng konti lang. Ayan lang, kurot lang. It's too short. Ganyan lang. Ay, Baba, excuse me. No. So, yan. Tabi na natin din. Haluin. Say, halo-halo. What's that? Oh, this is for the cream. So, ganyan lang siya karami. Oh. Depende ha, depende sa kakain, kung ilang kakain. So, kayo na magtansya. So, ganito, masyadong thick. So, lagyan natin siyang konti. So, dapat medyo ano siya, a little bit runny. Hindi naman very runny. Yung tamang-tama lang. Tapos, kanina, gumising ako ng maaga para oh, Baba, who's that? Daddy's here. Kaninang umaga, gumising ako ng maaga para yung mga bata, sabay-sabay kami magbigay ng card tsaka ng regalo. Yung palang ginawa ng dalawa kasi akala nila papasok akala nila mag-work si daddy nila. So binigay na rin nila yung card nila kagabi. So, hindi ko nga alam kung anong ginawa nilang card. Kasi, gumawa na lang silang card. Kasi, kung maalala nyo, naghanap kami ng card na mayroong 43 na, number. Kaso, wala silang mahanap. So, gumawa sila. So, yun. Binigay na nila yung regalo nila kaninang kagabi bago raw sila matulog. Kasi, akala raw nila papasok yung daddy nila sa work. Hindi naman natuloy mag-work yung daddy nila. So, anyway, ayan na siya, oh. Ganito siya. Ayan. Ako, ang ginagawa ko, pag mga ganito, ginaganon ko yan, oh. Sarap! Sarap! Ayan, masarap na siya. What? Try! So, gusto kong konting asin. Han! Wala akala ko. Kukuha tayong konting asin. Kasi nga sabi ko sa inyo, pero pwede na siya sa mga, yung hindi masyadong mataas ang timpla. Okay na siya ako kasi gusto ko, maalat na konti. Hindi naman siya maalat. Tamang-tama lang. Ayaw ko kasi yung, matabang. Hindi naman siya matabang. Ano ba yan? Okay na siya. Tama na siya. Okay na siya. Kahit hindi nyo nalagyan ito. Kaso ako, gusto ko lang. Kasi recipe ko nga. Diba? Yung recipe nyo, kayo na rin ang bahala. So, ayan. So, lagay tayo ng asin. Pero kahit hindi na kayo maglagay ng asin, ha? Pwedeng wag na. Ako lang naman. Mom! Yes! More please? More what? More please? Tingnan mo siya, pinarty-party niya na yung pagkain niya. Potato, no more potato. Ayan, oh. Yeah. Oh, no, that's for mommy. Mommy's gonna cook potato, Baba. Ay. Ayan. Tapos na to. So, pwede pa kayo maglagay nito kung gusto niyo.
Ganyan kasi ako, o, diba? Sabi ko sa inyo, wala akong measurement eh. Depende na yan sa inyo. So, ito na, kinuha ko na yung cheddar cheese natin. Mild. Dapat kagabi ko pa ito linabas kasi frozen siya, oh. Kakayuring ko pa siya. Pero mas maganda kung meron na kayong shredded na talaga. So, ayan na yung ating cream. So, ayan lang siya. Ganyan yung consistency niya. Ha? Yeah, wait. So, ngayon, ang gagawin na natin, kasi okay na siya. So, almost na, mauubos ko yung hindi naman. May tira pa naman siyang ganyan. So, yan. Depende sa inyo kung gaano karami yung gagawin niyo. So, kailangan nyo ng ganito. Or kahit anong baking pan or basta yung pwede sa oven. Tapos, hinit ko na pala yung oven sa 170 Celsius. Kasi dito, Celsius sa amin. Siguro mga 320, 350 Fahrenheit. Sa ibang oven. So, yun. Basta kung parang nagbe-bake lang kayo ng cake din. So, yan. So, ngayon, ang gagawin ko, makita nyo ba? Ili-layered ko siya. Una, lagyan ko muna siya ng onions. Baba, excuse me. Ay. So, lagyan natin siya ng onions. Hoy! Oh, you're gonna break that! My God! O, diba? Kasama na yan dito sa cooking vlog natin, yung mga ganyan-ganyan ni Holly. Ay, you're gonna mix. Can you mix here? Put your food there and mix. Okay? So, ayan. Damihan natin ng onion sa ilalim. Ayan, busy siya. Ay, naluluha na naman ako. So, ayan. Tapos, ilagay natin yung potato. So, ayan. Wala naman kasi kaming bisita. Kaya, ganito lang yung luto namin. Piling ko maputla ako. Wala akong lagay. Wala akong moisturizer lang. Tsaka sunscreen. Wala nga akong lip tint. Wala rin kilay. So, walay. Wala naman kasing pupunta. So, okay lang. So, ayan. Ganyan na siya. Then, eto na ang fun part. Yes. Ano? Lagi siya mayroong So, make sure na i-spread talaga yung yung cream sa potato. Tapunan siya. Tapos yung cheese, later pa yan kasi i-bake muna itong una. So, ayan. Then, ayan na siya. Ganyan na ang itsura niya. Then, ilalagay natin yung onions. So, ganun lang. Repeat. Onions, then potato, then cream. Then, onions, potato, and cream. Hanggang mapuno nyo yan. Tapang ng sibuyas na to. Yeah, your potato. Yung last layer. Oh. So, ngayon, may tira tayong cream. Ubusin na natin to. Yan, simutin natin yan. Ay, ang kulit. So, ayan na.
Ito na yung ating ibibake. So, ibibake natin siya. Depende yan kasi iba-iba naman ang temperature ng ating mga oven. So, sa akin, mga 35 to 40. Tapos, tatakpan pala natin siya ng aluminum foil. And yung cheese, later pa yon pag ito na-bake na. So, balikan ko kayo mamaya. So, ilalagay ko lang to sa oven. Yan pala, nagpapakulo na rin ako ng spaghetti noodles habang hinintay ko maluto yung baked potato. Tinatawag ko niya ulit. And ito yung wok na nabili ko doon sa kitchen house. Sa house. Maganda siya kasi kahit ano pwede kong lutuan. Ayan, pwede ko siyang pakulan ng spaghetti noodles. Tapos kung ano pa mga niluluto ko dyan. So, yeah. Current favorite ko siyang lutuan ngayon. So, hi guys. Ito na yung baked potato natin na in-oven ko for 45 minutes. So, ayan. Ang itsura niya pag wala pa siyang cheese. Baba, what are you doing? Ay, inalamutak mo na yung cheese. Ayan, tuloy na ano natin yung... Wait, Baba. Ay, nanggugulo yung bata dito, oh. Ayan, oh. Naglalagay siya ng cheese. Ayan, luto na yung spaghetti natin. Ay, yung noodles. Baba, no? Stop. Anong stop? You stop. Oh, no. And ito yung cheese na ilalagay natin. Ito yung kanina. Inano ko lang. Tawag nun, kinayod. Ito na yung grated cheese, oh. Ilalagay natin yan dito sa top. Mas maganda kung meron na kayo yung ready na talaga. Kasi ito, yung frozen to eh. Damihan nyo lang yung cheese. Kasi mas masarap pag maraming cheese. Tapos, i-bake natin to for 10 to 15 minutes. Tapos yan, tapos na siya. Magiging masayang birthday boy. Kasi paborito niya to. So, diba, napaka-generous natin sa cheese. Pwede rin kayo maglagay ng parmesan cheese. Wala kasi ako ngayon kasi hindi pa ako nag-grocery kaya wala akong stock. Ay, ang init. Oh. Mait. Ayan naman si Colette. So, ayan. Eto, hindi na natin siya tatakpan ng foil. Naka, it's very hot. So, ibabalik ko siya sa oven. Ito na si Holly ba? Mapaso to. So, yeah. Update ko na lang kayo mamaya. And eto pala, nahiwa ko na yung hotdog tsaka yung mga, ayan, para sa spaghetti. Oy, Baba, it's hot. This is hot. This is hot. Don't touch. Ayan, luto na yung creamy cheese baked potato. Ayan, na-melt na yung cheese. 10 minutes lang siya sa oven and then na-melt na agad siya. So, ayan. And yung sidekick ko, tingnan nyo. Ayan, nakatulog siya. Nung nakita niya ako nagsasalita ako, lumapit siya and then umakyat siya dyan sa upuan and then hinag niya yung kamay ko. And then saglit lang, ayan, nakatulog siya. Hindi pa ako tapos magsalita, nakatulog na siya. Napagod yung sidekick ko. Oh, kawawa naman. Nakahawak siya dyan, oh. Tingnan niyo yung itsura niya. Ilipat ko muna siya. Kawawang bata.